Double strike! Double strike! Oh, double strike! Double strike! Pwede ba yan? Pwede ba yan double strike? Oh, yan mo. Oh! Ah! Mga katoy! Ito na sigurado to! Sir! Makatoy! Huli! Makatoy! Ginagawa mo! Nakakabahan ako tuloy! O Diyos, salamat sa pagbibigay mo sa amin ng pagkakataong ito para makapangisda. Gabayan mo kami, naway maging ligtas kami sa lahat ng panganib. Bigyan mo kami ng swerte sa aming mahuhuli at bigyan diin ng sportsmanship sa aming laro. Bigyan mo kami ng kapayapaan sa puso at purihin ang iyong pangalan sa anumang resulta. Amen. Amen. Ayan, good luck mga katsoy! Kaliwas, good morning! Good morning mga kachoy. Ganda tong ispat namin mga katsoy. Yan, sana magpalain kami mga katsoy. Di mapagpalain, sana sumaya ang lahat. Katsoy JP! Yan, good morning! Yan, solid supporter sa atin, katsoy, good morning! Ay, shoutout nga pa sa taga-Tondo Paseco dyan, mga anglers din. Yan, good luck. Dito tayo kabiwas. Woo! Ay, sana Lord, surtein kami. Yan, dito tayo mga tayo. Yan. Idol Mac, good morning! Ayan, Katoy! Yan, Katoy! Morning! Morning! Hyper na hyper ha, Katoy. Yan, dito tayo mga tayo, no? Ayan, tapos si Kabiwas andyan sa likod natin. Good morning mga Katoy! Ayan, tapos, opo. Dalawang hook gagamitin natin mga tayo. Sana makuha natin yung first cuts para ano, may 500 na tayo kagad. So gagamitin mo natin maliit na hook no mga tayo. Para kahit maliit na ano, isda or any kinds of fish ay makuha natin. Alang pinang-entry natin mga tayo, no? Number 63. Ayan. Thank you. Okay po. Tapos may base tayo. Natin yung panga natin sa Pasig River. Sunod. Yan, mega love shoutout nga pala sa lahat ng solid supporters natin. Yan, silent viewers po, maraming salamat at siyempre mag-shoutout tayo kaagad na. Nais nating pasalamatan ang ating sulti Kachoy Ray Ensu. Yan ang gabus ng San Isidro Santo Domingo Albayon. Mega love shoutout. Dons Buiho. Yan from Nueva Vizcaya. Mega love shoutout Kachoy. Yan Nick Madali. Pabati naman daw si Foreman Dag Isegera at sa Team Spider ng Rockfall Lighting ng Marinduque. Yan, sana tama tayo. Pwede na. Katay, galingan mo Katay ha, GP ha. Katay. Wapo sana. Katay, naka tayo, trap na tayo. Katay, kinakagat tayo. Kinakagat tayo. So, yun. Sayang Katay. Sayang. Kala ko meron eh. Sayang kasi kinagat ako. Sayang nga, kinagat ka ano, hindi ka nabawasan. Huwag ka mag-gulog. Excited, pinakabahan, grabe ka pa po. Ay, naku, sayang. Ano ba yan? Ulihin mo, sayang ng 500. Ay, kinakabahan ako tuloy. Ano ba, sayang. Kinakabahan daw siya, kinakabahan. Nanginginig tuloy ako, tingin mo ka to. Nanginginig, di makapain. Bayabasin na to. Ah, naku, natanggal pa. Grabe, kinagat-kagat, no? Kasi kinakagat tayo sa po. Bayabasin natin si Kachoy. Huwag mo galawin, para sa atin ito lahat. Para sa atin ito lahat. Ayan o. Huwag mong galawin Kachoy. Binabayabas tayo. Bayabas na yung bata. Oo, huli. Ay, naku, naputo.
Meron na. Hawa. Sayang. Sayang sa akin, dalawang kagat-gat eh. Bakit di nadali na? Sayang mga kasi, dalawang kagat eh. Nilitan ko na nga yung hook ko eh. Talagang hindi talaga para sa atin. Sayang mga kasi. Tiga Chimak kasi biniyabas ako. Chimak. Nanginig kasi yung hindi nanginig eh. Di ko ma-shoot yung ano. Nagkakana niya kasi. Nakakabit talaga excited pagka-turn. Diba Chimak? Yung Francis Coronado yan, mga solid supporters natin yan, mga natin yan, mga silent viewers na nag-share ang ating mga video. At siyempre sa lahat na nag-share po, thank you so much. Ito na naman ito po. Kabiwas. Wow! Oh, sir! Malaki pa rin. Malaki? Nakakatipid. Pinakamaliit. Ganito na kalaki oh. Pinaka... Ay, wala. Malaki, sir. Malaki pa yan. Wala. One finger lang yung mahigit. Malaki pa. Malaki yan. Mga kasi, oh. Sayang kaya na kasi mga kasi. First nag sa tayo eh. Yan, nagpalaki ka. Yung pinakamaliit lang, iramin ko muna yung ano mo, yung kapatid na, yung bunso. Ha? Ginagawa mo? Yan. Punta ka na dali, yung bunso mo. Bulungan mo muna. Tinutusan mo na ano? Sir, inutusan ko na, sir. Yung nag-iili pa, sir. Ang galing ng mga martial, nagtitip talaga. Wag daw sa ano, sa gitna kasi wala raw huli. Ang galing ng mga martial, nagtitip sa atin. Grabe kinagat. Ayan kaliwas, yung isa. Sabi ko na nga ako, makakahuli. Sayang kasi dalawang ating kanina, hindi ko nadali agad. Ang ganda ng ginagawa ng Mariquinho mga kasi habang nangingiwas kami, nagpaparapula sila no, para bawas oras na rin sa ano sa event. Ang galing. Kaya kasi pag yung iyakan pa yung ulat. Oo nga, sir. Hindi natin nakadali, sir. Ngayon to, sir. Nakasabihan ko na yung bunso nila eh. Pinakabunso sa bunso. Mamaya tayo uli ng malaki dito mga pag-intre. Ngayon, anong wala yung pinakamaliit na muna. Makita ko yung ano. Ano ba yan, kadiwas? Maliit ang pwede yan. Patingin nga, dali. Napakaliit, walang joke. Oh. Ito mga katuy. Smallest cut. Smallest. Oh, One finger. wala. Oh, one finger. Wala ni kadiwas mo ito. Grabing isda rito. Marikina Rivers, baka naman. Meron namang mga plap-plap siguro dito. Sabi na huli ka kadiwas. Maliit. Joker pa ito. Joker pa ito mga Pasig anglers. Plastic pala. Isa lang special price na ano, kung ito, dala, ganun isa lang. Pabigatan pa rin ng labanan. Okay po. Ang isda ka din sa ano, pag umaga pa lang ito lang sa bibigyan. Pag mo lang iligta. Sabihin mo siya, ano wag mo paputong. Wala yung Brian dyan sa gitna. Pinapagod niya. Mas maganda pa gutom, no? Sa diwan. Walang floater. Mira yan din. Oo. Hindi pa rin na huli. Ha? Bumitaw. Huli na? Bumitaw lang. Sayang. Hindi kayo true love.
Francis, oh, may ulin daw sa Grand Span kahapon. Ano daw, patangali kumagat. Umuwi daw kayo, kasi kayo kagad eh. Ayun nga, nagkagat nga ng mga, ang dami pinakita sa akin. Oh. Sir, meron ulit. Kaso, lumaki-laki konti eh. Yung pinsan niya lang siguro to, sir. Aliliit mga kasi. Ay. Hindi natin sa malayo-layo. Papuntahin mo ah. Grabe, maliliit. Kabiwas ko. Ano pa mo BSF? Bolat? Isa pa. Nako, mga 5 fingers dito sigurado. Kahit magkapi-kapi na. Kasi ano, walang isang marami. Mga pang ano to, October. Oh, huli! Ala! Nagkahulihan sila. Grabe. Nagkahulihan tayo ba? Nakakala ko malaki yan, nagkahulihan pala sila. Ayun, tunay na huli ay doon. Nagkahuli, nagkatakan silang dalawa. Ayan, ito dalawa. Oh, kariwas. Ito na yun, kariwas. Napakalaki yun. Binitawan. Oh! Ito na! Ah! Oh, mga tay! Ito na, sigurado to. Sir! Ito na. Ito, pakintro na to, sir. Katsoy! Malaki. Oh. Malaki pa rin niya, boss. Ha? Hindi mo na doon, may chance yan. Hindi mo. Napakaliit na lang, sir. Malaki pa yan. Tignan mo yung Tara, matay. Pang-entry na tayo. Station to. Kabiwas! Buka natin yung entry kung kakaano. Ayan, matay, oh. Palagay ko, malaki pa rin. Napakaliit na ito, sir. Oh. Smallest. Pinakamaliit na isda sa buong Pilipinas. Good morning, sir. Idol. Kadali yung ano ba? Malupit yung BSF mo ah. BSF. Ay, ano pala? Yung bullets natin. Yan. Nakasama natin mga anglers dito mga toy. Ang dami oh. Ay, copyright tayo mga toy. Ah! Meron na! Saan yan, idol? Ah, malaki! Ayan oh, pang entry. Ito, pang 5,000 oh. May plapla. Grabe. Yan oh, plapla tsaka ang pinakamaliit. Nako! Oh. Napakalaki ng tilapia nito. Ayan, malaki oh. Ayan, malalaman natin. Ayan. Pakitanggal na, kuya. Oy! Ito, pinakamaliit. Kuya, may grupo ka ba dito? Wala? O, individual lang. Napakahusay. Ang laki. Ang laking tilapia. Ang laki oh. 410 grams! Grabe, number 1. Rad number. Napakalaki nito. Ulan tayo sa maliit. Oh. Talaga si idol pala to. Linisin natin baka may ano eh, may Tumitimbang yung maliit, Kuya Rico. Magkaiba. oh, di ba? Ayan, nalagay mga tayo. Oh, di ba? Oh, yeah. Oh, ilan sir? 4. 4. Meron na ikaw sa maliit ha. Wala yun. Nakapang-entry Okay tayo po, mga boy. tayo. Dito, Smallest. dito mo yung po, boy. Meron pa palang mas maliit. 4 grams ang akin. Meron pang ano, 4. Meron pang mas maliit, 2. Tamati, kinuha ko mati para papakawalan natin ha. Kasi para ano, mabuhay pa siya. Ayan mga tay, papakawalan natin to. Pakahanapin ng mga kapatid to. Ayun. Ayan. Oh, di ba?
Baka naman, yung mga nanay mo na kailangan namin. Saka mga pinsan naman tulog. Yun ang pinakamalaki. Sabi na yun. Ayun, kinakagat yung isa oh. Oh, bilis mo kasi. Ayun, nilulubog. Wala. Di umubra ka, Choy. 4 gram. 4 grams. Grabe doon, daming 2 gram. Napakaliliit. Kukulan talaga. May nakakuha na 400 grams. Oh, yan ate, 1 gram. 1 gram pinakamaliit. Ate, palit pa tayo ng malaki. Hindi, 1 gram pa lang. Kaya pa yan. Yan, what? Sabi ko sa'yo, ate, yung kasi natin may maliit ako. So, yung mote, meron pa palang mas maliit mga guys. At least, ano mga tayo, na-try natin mag-entry. Ay, nakapag-entry na rin pala tayo dati. Sa ano mga tayo, kay Nining, ano eh. Kay, ano, Aling Nene dati. Pa-competition nila Chris Di Ryan tsaka Jen Rose. Sayang, hindi rin tayo nanalo na. Pero nakapag-entry tayo. Nasundan na naman ngayon. Entry tayo ng pinakamaliit. Meron pa rin mas maliit. Yun. Try ulit. Sorry, kanina biglang biniwas ko. Meron palang laman. Ay, malaki. Ayun. Ay, meron yan. Sir, pwede yan. Meron na. Meron na naman mga tiyo. Biniwas ko lang saglit. Ala, malaki ito na. Ano? Iwan natin na. Pang-iyaw. Di ba sinabi ko sa inyo yung mga pinsan nyo na pinakamaliit. Yung di pa nagsasalita. Nagdididi pa lang. Ang nauunang labanan, puro smallies. Mamaya agad dito eh. Pag mainit na. Ito kayo, puro smallies. Kakukulang yung mga nauhuli. Malaki pa nga yung guko na nalo. Ay, di pa pala nanalo. Yun ang gusto ko. Yung di pa masabitan sana sa nguso yung pinakamaliit. Kaya baka makakatan ko ito. Yung ano lang, salvage. Yun, oh, yung masalbid yung nguso na pinakamaliit ba? Oo. Ay, talaga naman. Mga sir, bakit dito yung isda sa nagbabatit ba't atay na eh. Pwede ba ito bawasan natin konti? May cutter ako dito. Kakatin. Uy, huwag naman, baka magtampo sa atin. Mamaya magalit yung Bukasan mo na ang ano, isang slice. Tanggalan mo na sa pisngi. Tawa na naman si Kuya Delvin ito sa atin. Kaya lito. Babawasan natin kami. Ay, dako talaga. Ang ginagandahan dito mga tayo, libre breakfast na. Tapos mamaya na nga tayo, libre lunch pa. Makakain ng sopas ah. Adi ka nakakain? Oo. Yung naman. Ang dami parang gano'n na. Ay na! Ay, nabayabas si Bayabas kakalapag lang oh. Malaki mo. Ayun na, kinakayat na nga. Malaki din nga natat. Agoy! Alaka. Alala, ayungin na kagat yun ah. Ternable. Uy, may premium yung ayungin. Kadiwas, ayusin mo. Oo, alaka. Ba't pa atras? Patras yung Oh. floater ni Kadiwas. Oo. Bakit pa atras yan? Ay, ito oh. Pabante. Ito yun, malaki. Ito malaki to. Malaki yan. Oh, paatras! Ay, double strike! Double strike! Oh, double strike! Double strike! Meron sa Ay, yung pinakamalit, meron yan. Pwede ba yan double strike? uy, ano mo? Oo. Dali, sir! Double strike! Dalawa maliit! Oh, panalo. Hindi, ano, malaki pa yan. Mayroong ano, Kadiwas? yan. Hindi nakalis tayo, ano na ito? Tayo mananalo sa sobrang laki na to. Oh! Oh! Ay, ito may laban to! May laban to! Wala, malaki pa rin yan. Walang yung mga isda. Ano? Ay, ito Kadiwas oh. Wala, maliit pa rin yan. Ay, malaki pa rin yan. Ha? Malaki pa yan. Hindi, ano ulit to? Dali, sige. Diyan muna kayo mga tayo, ano ko talaga to. Bato eh. Malaki pa rin. Abi sa'yo, malaki pa yun eh. Eh, yung pinakaano maliit yun. 3. Ha? 3 grams. 1, may tunong na kanina eh.
Oo, may tunga yung manalo. Sayang. Ayun na. Yan ulit. Grabe, pinakamaliit. Inaangat Ano naman, binabayabas kasi tayo ni Kabiwas. Agoy! Binabayabas tayo ni Kabiwas. Ayan. Huli mo. Anak buong pilay. Oh. Oh! Ayun na! Ah, ito! Katsay, sir! Oh. Kachoy ka, sir. Ano? Napakaliit na ito, sir! Walang yan. Eh, Masay, tara, intro natin. Subukan natin. Ah. Sa akin malalaki. Kachoy, bigyan na lang kaya kita na lang ang daan. Ay, grabe, napakalito na ulit natin. Mga kasi, pangalawang entry natin. Pangatlong entry natin, mga kasi. Yan, medyo payat kasi ito, mga kasi. Yung, ano, Yan kuya, sige, pwede natin timpangin yan. Akit nyo lang. mga kasi, ganda ng mga paparinig nila dito. Sige kuya, entry nyo lang. Ate, ito pala yung bigay natin. Yan. Yung pinakamaliit, talagang sobrang linis. Huwag nyo nang huliin yung maliit. Ayaw din. Ay, malaki pa rin yung dalak ko. Wala na ang grams, oh. Wala rin to eh. Wala, yan pinakamaliit. Field na naman. Ay, nako, napapagod na. Meron ulit, nakasabayan ko pinakamaliit. Ito. Wow! Napakalaki. Ano? Kachay, taga saan? Pasig, Pasig ang kira, malupit. Pasig, tato angler. Yun. Idol, Grabe, ang laki yan na idol. Malaki yan. Mas malaki nga yun. Malaki, nangigigit tilapia eh. Yan nalaglag pero nakita ko yan nung inahon. Mas malaki yun. Grabe ka swerte, no? Okay. Ayun na yun. Malaki, malaki. Yung papunta niya. Palit ulit tayo ng hook mga tiyo. Isang malaki tsaka isang maliit. Mukhang wala ata ditong malaki mga tiyo. Mag-enjoy na lang tayo kung ano yung nahuli natin. Sana malaki rin huli nga, no? Hindi inaasahan, kumagat na. Hinuhuli ko yung malaki, ayaw. Ito. Sige, kahit ano na lang. Ganito yung kanina eh. I-enjoy tayo kasi may nahuli. Ayan na. Di ba? Ah, laki na naman. Mario. Di ba mga katay? Pwede rin. Di ba mga katay? Oh? Tarlac. Kuya Prince, oh. Kung sumama kaya Prince, sigurado mapapalo ka dito. Walang may uuwi. Shoutout sa mama ko, sa bibi ko. Lalab, shoutout. Oh, meron ako. Meron mamaya pa yan. Kaya mo na nga tayo. Bakit tayo lumayan? May po, oo, siyempre. Ay, siyempre, binayaran natin 150 pa. Kahit. May libre lunch dito mga tayo. Sangga pa. Libre breakfast. Breakfast. Dahil pang parapol. Yung lunch mo sa daan. May break ka pang rapol. Bawi-bawi dun sa binigay nating fishing rod. May fishing rod kang dinunate. Napakahaba kasi nabili ka sa ani dyan. Buti. May hito na. May tilapia pa. Ala, from Mandaluyong, hito. Tawa yung ano sir, oh, yung mangking kasama na. Uy, Dimas. Pangalawa pa rin yung nandito. Oh. Uy, sayang nakawala. Tingnan mo kasi yung mangking kasama na. Okay, highlight natin. Ayan na. Ang ganda. Saan mo na bibili yan? Ang ganda. Saan mo na bibili yan kasi yung ganyan ano? Ang ganda ng Christmas niya. Ang kabaliktaran pero gopeng guwapit ka mo naman kasi. Yung ano natin yan, yung mga taga Pasig anglers. Wapo, parang si ano, artistahin to eh. Si hindi, Pong Navarro. oh, yun. Ibang Navarro, yun. Tapos si ano, yung ano ngayon, gobernador ng ano, Cavite ba yan? Si Hoy, wag mo George isama Strigan. dyan. George Strigan. George Di ba? Strigan. Ayan, ang galing.
Grabe, guping-guping kasi. Ay, doon! Hindi ako kasama sa DPWH. Ayun, mga supporters natin sa kabila. Lipa! Mata. O yan na! Katsoy, ano yan? Ay! Katsoy, ano yan? Ay! Ay! Grabe kasi hito! Janitor. Hito yun eh! Ang janitor eh. Janitor ba? Nakakabay nyo naman. Nakakaba. Ano ka? Ako nga kinabahan eh. Kala ko hito eh. Pang entry na to. Ayun pala, parang talaga. Sunod-sunod na entry, ano? Kaliwat ka na entry. Talaga lang 600 yan. Ito lang makahabol doon. Kadali ka lang 800 grams dito. Talagang kilo. malabo na nila mahabol din. Ligaw lang. Wala na ligaw. Oh, di ba? Oh, di ba? Di ba? Huli. Huli. Malaki yan? Boss, pasok pa to! Sir! Sir! Mukhang kasi na to, Katsoy. Oh, daliri. Oh, Ganito mo yung daliri mo. Ako pumasok. mga Katsoy, oh. Ah. Tiyo, sir. Gakukuhilan to, gakuko. Talo para. Talagang wala talaga. Pakita. Ito na. Sinabing malaki yan eh, gago. Malaki nga yan. Yan. Sir, pati nga yun sa'yo. Oh. Ayun. Nahuhuli Oh, yan, malaki. pati isa oh. Mas malaki pa nga itong. Ah, parehas tayo, kuya. Ha? Ah, mas mataba yung akin ito. Ayun. Kaso, Ikaw, ah. mas maliit ka. Pipicturean ko pipicturean ko para maniwala ka ha. Ah, malaki pa rin pag sa picture. Ang liit. Grabe. Di, pag sa picture ba, para malaki pa rin tingnan. Hindi, iano ko yung kuko ko, di naman Ah. Utang ina mo ha. Oo. Siguro. Ano mo, ihahataw ko na sa ito. Puro mali talaga nadadali ko eh. Kuya, maglimas na lang tayo rito, kuya. Ano ba? Doon na lang ako mahuli oh. Grabe mga si maliliit, ang dami maliliit. Akin nga eh, gusto ko pag i-entry kaso wala. Lipat kayo? Saan banda? Kila dito. Ah, sila. Ah, mga tropa ko doon. Sige, Katsoy, thank you. Good luck, Katsoy. Bagay talagang meron talaga no. Lipat. Eh, dito lang kami, Katsoy, ma'am. Pwede palengke? Huwag sa palengke, bawa. Permis talaga doon. Tandaan lang, napakalaki ng isang piraso. Palengke na mga no? Huli ka. Bale? Hindi pa rin. Talagang ano kaya kailangan natin dito. Ginawa ko ang lahat para sa atin. Ngunit ikaw di nagpapahuli. Mahilap pa. Tapos ikaw kagawas na kagawa ng ano dyan. Ha? May kagat? Butong sila dyan kanina. Try mo. Baka
makulit para ano ba. Sayang. Pangatlo ka na raw na nakawala ng ganun kalalaki. Oo. Grabe, yung nasa ano lang. Sa gilid lang, no? Maliit lang din kagat. Maliit. Pitik-pitik lang daw mga pre. Pagbiwas ko po ang laki. Ayun. Nagulat ako, lumaban eh. Ganda oh. Kala ko nga, janitor na nasabitan mo eh. Yan, nakita na ako eh. Kita na yung biwas natin. Kagatin mo na. Sayang ka biwas. Ayan si KJP! Kala ko si KJP pala. Ano kasi bonnet eh. Layang binaybasan ni KJP. Si KJP pala yan. Galing pagkapayabas nyo dun ha. Kala ko, Ayan na, ulan na to. Ulo. wala kayong payong. Tapos dadaan tayo sa Marikina, puta, bibili tayo ng pinit, iyo tayo pork chop doon. Ito na! Katsoy! Plapla! Ay, nakawala pa yung plapla. Plastic. Ayan na mga toy, ulan na tol, ulan na. Takto po. Ito na mga toy, talagang ayun na lang po muna siguro mga toy, update ko na lang. Kabiwas kasama ni Kabiwas. Okay, thank you Choy. Sayang talaga yung nadaan natin. Nahulog. Sayang. Kasi, sayang yung nakawala ni ano no? Pulang-pula pa naman. Malaki na rin yun. Ayan si Katoy JP. Andun, pinang-entry niya yung ano, isang malaking ano, night fish. So yun, ulan na mga toy, grabe. Hindi na lang muna mga toy, no? Hindi tayo pinalat. Lagi na lang, ganun. At least ano naman, nag-i-enjoy na. Ito pa oh, baka ito na to. Wala. Sayang, ginawa namin ni Kabiwas yung ano, lahat ng paraan. Ayan, ang daming ano, hanggang sa. Oh! Tara, let's go. Grabe, ang lakas. Woo! Grabe, lalaki ng tulo. Tulo.